Hello guys, this is Mario and welcome to my channel. Gagawa naman tayo ngayon ng very simple, very affordable snack or appetizer at pwede rin namang iulam or pampulutan. We're going to make Okoy. Let's go guys, samahan niyo ako at simulan na natin. Okay guys, balatan muna natin at hiwain ng maliliit ang ating sweet potato. At set aside muna natin ito. Sa ating bowl ay i-combine natin ang cornstarch at flour mixture. Bali guys, 1/4 cup of flour and 1/4 cup of cornstarch na ito. Then ilagay na natin yung salt, cracked peppercorn or ground pepper, knorr seasoning, optional po ito, a piece of egg, and water. And guys, mix lang natin ng mabuti hanggang sa mag-well combine na lahat ng ingredients. At set aside muna natin ito, then let's start cooking. And now guys, nagpainit na tayo ng oil sa ating pan. Lagyan na natin yung garlic. Sunod natin yung onion. And now, lagyan na natin yung ating dried shrimps or yung tinatawag nating hibi. Hibi. Hibi ba or hibe? Basta pareho lang yun. Basta dried shrimps. Ayan guys, so lagyan na natin yung ating sweet potato. Hiniwa lang natin ito ng pa-strips na maliliit. And now, i-mix na natin ito sa ating flour mixture. Okay mga kalabs, so pwede na natin itong iprito. Ayan guys, so lagay na natin. Nasa sa inyo guys kung ano yung gusto nyong size ng or laki ng inyong okoy. Guys, pwede rin naman ninyong samahan ito ng mga gulay. Like ng toge, kalabasa, or carrots, or celery, or kahit anong vegetables na gusto nyo na lalo magpapasarap sa inyong okoy. Ayan, so lagay pa tayo ng isa. And guys, para sa tamang sukat ng ating recipe, check nyo lamang po ang description box below this video. Lagay pa tayo ng isa ulit? Ay, hindi na pala pwede. Masikip na pala sila. Hanggang 3 lang. Ayan, so baliktarin na natin. Ay, sandali, hindi pa pala luto. Balik natin ulit. Nagmamadali naman kasi. Good vibes lang tayo guys para masaya lang ang buhay. Ayan, so pwede na natin balik rin sa kabila. Siguradong luto na to. Guys, pag may nakikita kayong humihiwalay katulad nito, huwag niyo sayangin yan, matutoasted lang yan. Ilagay niyo na lang ulit sa butter mixture. Ayan, tanggalin natin yan. Lagay na natin ulit. Ayan. Ang lit, no? Sayang mahal ang bilihin ngayon Masusunog lang kasi yan guys at kakabit lang sa susunod na butter mixture na ilalagay natin. Di ba mga kalabs? Ayan guys, so luto na ito. Pwede na nating iahon at isunod na natin yung next batch ng ating okoy.
Ayan guys, ready na ang ating okoy na may kasamang masarap na suka. So guys, just click thumbs up or like kung nagustuhan niyo po ang ating recipe. And don't forget to click subscribe and tap the bell para ma-notify kayo sa lahat ng mga ating susunod na uploads. Again, this is Mario. Thank you for watching!